Nalunod sa ilog sa Calasiao, Pangasinan ang 13 anyos na dalagita. Yan at iba pang balita sa pagtutok ni Russell Simorio. Naghihinagpi sa mga kaanak ng 13 anyos na dalagita na si Jamila de Guzman na nalunod sa ilog na bahagi ng Barangay Poblasyon, Calasiao, Pangasinan. Umabot ng 2 oras ang naging search operation ng mga rescuer at ng mga residente dito sa bahagi ng ilog na konektado pa rin sa Marusay River. Ayon sa mga residente, dito sa bahaging ito ng ilog nakita si Jamila at aabot umano sa 10 feet ang lalim ng ilog. Kasi dyan, ang babaw. Siguro pag ng bata, pumunta sa malalim. Kaya yun ang siguro nangyari. Kwento ng kaanak, niyaya ng nakatatandang kapatid si Jamila na maligo sa ilog. Pero napunta raw ang biktima sa malalim na bahagi. Hindi raw agad nasaklolohan ng biktima dahil tumakbo at nagtago umano ang kanyang kapatid sa takot. Hindi man lang nagsakluro yung kuya niya. Doon pa sa banda roon pa nagyaya ng sakluro na sabi niya, nalulunod si Jamila, sabi niya doon sa banda-banda doon sa dulo pa. Kaya sana doon na nagsigaw-sigaw na nasagip pa yung bata. Grade 6 pupil si Jamila at magtatapos na sana sa May 30. Gayunman, nagbabala ang MDRRMO sa mga residente ngayong dumadami ang mga naliligo sa ilog. Nalunod din sa dagat na bahagi ng Barangay Dadalaquite Norte, Sinait, Ilocos Sur ang 56 anyos na lalaki. Sa investigasyon, gumamit ng balsam biktima at nagdive, ngunit hindi na umahon dahilan para humingi ng saklolo ang mga nakakita. Ayon sa pulisya, nakainom ang biktima nang mangyari ang insidente. Russell Simorio, One North, Central Luzon.